Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaon maghindo kami amon bang ma-open hindi tataw kan ma-block bisan onon mo di na siya kuma testingan ta token text no di kuma ng data hinduan ta maghindo kita gaon amon data di kuma na block na in SIM card ko kuan singurin niyo sadya sen ha 333 bos type room on copy send bos space takaranta na ito pa kuan nag-send pa siya pesunta na asar eto na send na balik mga ikaupat send bang siya na-send mo na mga upat tab niya off na ROM off copy send mga upat sab okay bang send na siya on off date ayan kuan airplane mode kita niyo dia kabawa yan bang gumain token text on airplane mode kita yan habawa kita niyo nabawa bang airplane mode flight mode open mo na sab tawaran mo in emergency call na token text bang gumawa ng token text on kunon mo balik mga 2 to 3 minutes dito ng on off mga gumawa na yan in token text on mo in flight mode bang siya gumawa na sa open mo na sa tawaran mo in emergency call only bang gumawa ng token text on okay dito dyan yan ang ano niya okay testingan ta niyo ko na testingan ta on data ay pa look better dyan airplane mode basta gumawa dito beto niyo dyan testingan ta ko na testingan pero masih
kasi may pagyawa. May pa. Nag-download kasi ako kabi 3 GB. 3 GB. Yung download ko ang gana na black to siya. Takaran ta. Okay, testingan ta na. Eto na. Di mo. Kita na yung data. Di mo. Eto dyan ang inyo. 2 to 3 minutes ka mo mag-on off flight mode niya. Sa cellphone niya. Eto dyan. Eto dyan yung naman niya. Kita untayin bakas na usal tagabi ang mayari. 3 GB na usal ko kami. Nag-download. Okay na. Magsukol amurat to. Ang manisab makatabang kanya bisan nagkuman beto. Assalamualaikum warahmatullahi